Good morning. So naami sa garden karon and mag-harvest mi og utanon. Yan. So pang lunch mamaya. Babawasan na namin yung mga talbos guys kasi ang bilis nilang tumubo. 1 linggo lang to na tinanggalan, tapos ngayon ganyan na naman yung mga galay nila guys. Oh, dami kay udlot. Pero yung pechay hindi muna kasi palalakihin pa. Yan. Pero yung pipino aalisan na to ngayon kasi marami nang malalaki. Yan, marami nang malalaki na pipino. Ang laki-laki oh. Wow, so pretty. Thank you Lord God. Meron pa dun guys oh. Yan. So tatanggalan na namin yan mamaya. Meron pa doon. Nagdidilig muna si Dadot. Yan yung kanyang gawain kada umaga at saka hapon kasi sobrang init na dito, kailangan ng madiligan. Yan. So mamaya naman kuha kami ng mga sanga-sanga ng kawayan at ilalagay din namin dito sa garden. Tapos dito rin sa patola. Ayan na. Kita niyo ba yun guys? Ayan guys. Ayan, tatanggalan na yan. Ayan na. So, na-harvest ni Dadot. Excited na siya guys kasi first time niyang mag-garden. Ayan. Tapos siya yung nagtanim and then siya rin yung namitas. Ayan, so, super happy na siya guys. Isa sa mga achievement niya in life. Yeah, joke. Hindi ba? Kasi hindi naman lahat makapag-garden. Yun. At saka hindi naman lahat kasi mahilig. So siya, hindi ko alam sa kanya kung nahiligan na rin niya or napilitan siya. Yan. So Dadot, ito para sobrang laki. Ayan. Oh my God. So pretty. So, nakailan na tayo? Naka-4 na. Yung iba, sa next day naman. Tingnan mo pa kung meron pa. Meron pa pala sa ibaba. Oh, sobrang laki. Ayan oh. So, kailangan talaga pala dito guys, magsilip-silip ka kasi maraming may iwan. Ayan. So pretty. Ayan, thank you Lord God. Tapos, sa susunod naman yung iba. Yan, so today, naka-harvest kami ng 5 piraso na malalaki. So, marami pang yung medyo malaki na. So, the other day na naman to i-harvest. Tapos, maraming mga ganyan guys. So, yan. So, sa mga susunod na araw. Sa ngayon, mag-aano na naman kami, magpupunla na naman kami ng mga seeds kasi ilang harvestan na lang to guys. Gusto kasi namin ilang harvest na lang to, malalanta na tong galay nito. So gusto namin continuous yung supply namin ng gulay, lalo na sa pipino kasi pang low carb din ito guys. So magandang to, makalibre na kami kasi dito sa amin guys 60 pesos din yung per kilo bibili ka. So talagang nagtsatsaga na talaga kami magtatanim kasi kahit ba may pera ka, mabigat yun sa bulsa. Kailangan talaga magsipag-sipag kami onte para naman makabawas kami onte sa gastusin, diba? Yun, so excited na kami guys kasi excited ako guys kasi alam niyo kung bakit. Si Dadot parang nahiligan na rin niya mag-garden. So happy ako kasi nakatulong na ako, diba? Secret lang natin yun guys. Pero alam ko masaya siya kasi first time din niya tong na-experience to. Nung lumaki kasi na sila na sa Manila na hindi talaga nakakapag-garden, lahat bili, diba? Binibili lahat, mga talbos, ganyan. Pero dito, experience siyang magtanim, experience siyang mag-harvest yun. So, ayun, happy naman ako at medyo nahiligan na rin niya. So, sana tuloy-tuloy para
lagi rin kaming merong mapipitas. Yun. So, at saka iba yung happiness na dulot nito guys. Yung nakikita mo yung from seeds, tapos umusbong, tapos namunga, tapos mag-harvest. At kakainin mo na few steps away from your kitchen. Grabe, iba yung ano talaga. Iba yung happiness. Yun. So, sa mga mahihilig dyan magtanim, yun, relate nila yung nararamdaman ko. Kasi ganun din sila guys. Yan. At kapag sarili mong tanim, tsak, malinis, lalo na kapag organic lang. Yan, meron pa. Pwede na itong anuhin. Kukunin ko na ito. Kakainin ko. Aray, may tinik. Ayan. So, fresh from the garden ito. Punasan lang natin yung mga tinik-tinik sa ating damit. Ayan. Ayan. Tapos kakainin. Sarap. Ayan, so yung mga talbos naman yung hinarvest si Dadot kasi ang dami. Yan lang guys, so every week kinakalbo ko to, tapos ganyan na yung unsay tawag ani? Yung galay. Yan na yun yun. So, at saka inuntian ko ta guys ng pagtanim kasi di ba tatatlo lang naman kaming kakain. And then, sobrang bilis niyan tumubo. Ayan. Okay? Okay na yan. Hi guys, so gagawa pala tayo ngayon ng bagong recipe. Ngayon ko lang to naisip guys, hindi ko pa to nagawa kailanman. So di ba marami tayong pipino galing sa garden. So lalagyan ko lang siya ng cheese, tapos angel evaporada, tapos ano lang natin siya. Yan. Yun. So bahala kayo guys kung lalagyan niyo ng balat or hindi. So kung lalagyan naman ng balat, make sure na organic ito at saka yung hindi masyadong gulang. Ayan. Kasi mapait-pait din yun guys kapag magulang na. Tapos gagayatan natin siya ng keso. Ayan. Ayan, so ito cream densada ito. Galing na ito sa leche milk ko to para malamig siya. Ayan. So nasa atin na yon. Pagka mix natin, syempre titikman natin guys kung masarap. Ayan, so i-mix na natin maigi sa ating cream densada. So, masarap ito. I-chilled muna siya bago i-serve. Kung hindi naman, pwede siyang lagyan ng ice cubes. Okay. And then, lalagyan po natin ito ng isa pang ingredients para magkaroon ng kulay. Ayan. So, lalagyan natin siya ng raisin para magkaroon siya ng kulay. Ayan guys, so ito natitikman ko na siya guys. Ay, napakasarap niya guys. Additional ito sa ating mga salad, recipes. Since marami naman kaming pipino, kaya masarap. Ay, give it a try guys. Masarap talaga siya. Promise. Sarap. Hi guys, so
Hindi talaga sa pag-aano guys, masarap talaga siya. Give it a try kasi bihira lang naman itong gagawin natin sa pipino. Kadalasan kasi sinasalad lang natin siya na yung merong asin, suka, ganyan. Pero yung minatamis, bihira lang yun. So, dati kasi guys, nasubukan ko na tong kainin doon nung dalaga pa ako. Tapos hindi talaga ako palagi bang gumagawa ng ganun. Kasi kahit marami na kaming pipino pa noon pa, so hindi ko yun naiisip na ganun. Kasi nga tayo gusto natin yung talagang parang ensalada talaga, no? Merong suka. Pero ito, grabe, masarap po talaga siya. Masarap yung combination ng pipino. Kasi talagang yung pipino, kahit hindi mo siya ilagay sa ref, malamig talaga siya sa mouth natin. Yun, tapos merong keso, may raisin, tapos yung ating creme densada, yun. So, mas masarap pa rin ito guys. Medyo may kakaiba siyang lasa kapag meron siyang unting mayonnaise. Yun. Pero overall, kahit walang mayonnaise, masarap siya. Yan. Best serve when chilled. Pero okay na rin kapag hindi naka-chill. Masarap pa rin siya. Yummers!